Hi mga idol, welcome back si Mechanico po Pole. At ang pag-uusapan natin dito ay ang fuel injection. Ayun, ang pag-uusapan natin fuel injection ng gasoline engine kasi babalik muna tayo dito sa aking bios. Kasi medyo nagtatampo dahil siguro matagal ko nang hindi nagagawa, hindi ko na masyado na may maintain at iba sasakyan ang lagi natin ginagawa. Ang nararamdaman ko dito mga idol, wala kasing check engine light na lumalabas o nagre-register sa ating ECU. Pero pag binibirit ko siya, medyo may hesitation. Parang pag binirit mo, gaganon mo na, tapos saka siya magagalit. Kung baga, tapos minsan, pagka bitaw mo ng clutch, birit mo ganyan, eh medyo nagdadrag siya ng konti, kung baga kakadyot-kadyot, at mukhang, palagay ko lang, ay eh medyo lean yung pasok ng gasolina sa kanya. Kaya, malamang, fuel injector ang problema. Kaya yun, yun muna ang titignan natin. Tetestingin natin kung mawawala yung palya niya sa part na yun pag nilinis natin. Tara, samahan niyo ako. So, una sa lahat, baklas na itong cover ng makina. Actually, mga idol, napalitan ko ni na spark plug na ito eh. Bago na yung spark plug, nili, uh, pinalitan ko, mga bago yung spark plug, hindi pa rin na-solve yung issue. So, ang hinala ko ay dito na sa fuel injector. So, eto, papakita natin kung paano natin babaklasin ito at lilinisin. Una sa lahat, nagtanggal ako ng battery, ng terminal, kahit yung negative lang o positive kung ano gusto niyo. Tapos, eto, tatanggalin ko kasi eto, nakasagabal to eh. Eto mga wire nya dito. So, yan. Pipihitin nyo lang ng ganyan para matanggal yan. Okay. And then, yan, pag maluwag ng ganyan, ay, pwede na natin tanggalin yung iba niya mga nakakonect. Ah. Ito. Pinagin ko rin itong mga to para hindi nakasagabal. ito. Bubunutin ko na rin. Idol, tandaan nyo lang yung pagkakasunod-sunod ah. Ba, mawala sa pwesto. Okay. Then, ito. Okay. And then, yung mga injector nya. Ito. yon Yun. nababasag masyado na malutong dahan-dahan lang yan okay And then pag nabunot nyo na yan ay pwede natin iusod ng onte para hindi masyado nakasagabal yan siguro ito Nandito, yan. Sabi ko muna dyan. Yan. Yan. Then, ang kasunod, eto. Itong 12mm. Para mabunot naman natin itong nakakabit sa kanya. So, ito. Daanan ng gasolina yan. So, may pressure yan dyan. Para sa mga injection. So, ito. Babaklasin natin yan. 12mm. socket. Ito. Yan. Iwagal natin. Okay. Galin. Ang fuel line. Oops. Yan yung sinasabi ko. So, may pressure yan dyan. Hmm. At, pwede na natin bunutin. Okay. Yan, tatagas talaga. Wala tayong magagawa dyan. Okay. Yan, kung pansin niyo kanina, tumatagas yung gasolina. Ganun talaga kasi yung natirang fuel dito ay mauubos pa. Uubusin. Pwede niyo hugutin doon. Pero yan, pwede niyo na abangan na lang ng basahan sa tumigil na siya. Konti lang naman din eh. Yan. Pagka wala nang tumutulo, yan, pwede na kayo mag-start. Yan, katulad niyan. Ito, kaya sabi ko kanina, kailangan tanggalin yung baterya. Kapag ka hindi nyo tinanggal, eh, ba may mag-short circuit, mag-trigger pa ng sunog. Kaya kailangan talaga tanggalin yung baterya. Ito, binabunot ko isa. So, ayan. Nabunot ko itong isa. Ayan, o. Oh, para makita lang. So, ayan. Palagay ko, medyo madumi. Ayan. Medyo madumi. Yung mga butas niya, medyo noticeable na parang may mga bara kaya hindi napantay ang bigay niya. So ito ito yung lilinisin natin, ipapakita natin kung paano lilinisin. Okay? Bunutin lang yung mga kasama at 'wag niyo paghahaluin. Dapat kung ano yung number 2, number 2, number 1, number 1. Yan katulad niyan. yun to yung binunot ko at ito yung 1. 1. At sunod-sunod lang. At ingat. Ingat lang. Tapos titignan nyo rin. Kung yung o-ring niya ay may may crack o kailangan ng palitan. Yan o. Oh. Paminsan may crack na yung mga o-ring, kailangan palitan. Nabibili naman sa auto supply yan at tinisin. Okay? One, two, three, four. Yan. Dapat eh, huwag natin paghahalu-haluin. Okay. Ito yung pang-apat. rico, Ito yung pang-apat na injector. Okay, ito yung pang-apat. So, yan. Dilinisin natin yan. So, okay, idol. Ito, yan o, madumi. So, ang una natin gagawin dyan, eh, linisin muna natin itong labas. Yan o. Linisin natin yan. Curve cleaner na lang din Ayan Para Para malinis siya. Ayan Linisin muna natin mabuti yung outer Sabay na natin yan Ayan Linis-linisin muna natin yan Tapos ito Kahit yung dog Ayan Para siguradong walang dumi Tapos, ang una kong ginagawa kasi dyan, ay pwede nating tanggalin muna itong o-ring. Yan. Yan, depende sa inyo kung ano yung mga nakikita ninyong technique, pero pwede rin yan. Tapos, ito. Gumawa ko nito. Yan, o. Oh. Hose lang din yan, na maliit. Hose na maliit, parang ganto. Tapos, pinasok ko sa loob, skin lamp. Nito, para mas malaki yan. Yan o. Parang reducer lang. Tapos ito yung hose. Ngayon, ang style ko kasi sa paglilinis na ito, una kong tinitira ay ito. pabaliktad Imbis na kasi ang flow ng gasolina natin ay mula dito pa papunta sa makina. Ngayon, ang ginagawa ko, dahil nga syempre ang gasolina pa ngayon ang baran niyan is napupunta sa loob. Ngayon gusto ko, bulabugin ko muna o ilabas ko muna siya dito pa So yan, babaliktarin lang natin. Ngayon ito, yan ganyan. Tapos ito, isasaksak ko ng ganyan. Bubugahan ko lang ng kahit konti, mga ilang beses. Okay? At dapat, yung carb cleaner ninyo, eh, medyo malakas pa yung pressure. Yan, ha? Ah. Yan, ganyan. Ganyan na mangyari. At, syempre, yung connection nga pala nito. Ito, mga idol, gagamit lang ako ng battery malit. Ngayon, ito, actually, kahit naman magkabaliktad, gumagana naman siya. So, yan. Lagyan nyo lang ng supply yung magkabilang dulo. Yan. pag may supply na, pwede natin kabit dito. At pwede na natin simulan bugahan. So ngayon, ang pagbuga nyan ay dapat eh halos sabay. Sabay yung ginagawa. Yung pagbuga at saka pagdikit nito. So yan, Katulad nyan. Dikit. Yan. You know, may lumabas. Ngayon, hindi lang masyado sealed. Pero malaga. Ayan mag flow yung plumber. Ayun. And then pagkatapos noon ay yung kabila naman. Yan. Pagmalinis na diyan, yung kabila naman. Ito, idol, mga idol, depende sa inyo kung ganito para n'g gagawin niyo, pero sa akin naman okay din ito eh. Ito oh. actually is galing sa uh elastic cement siguro to o oh, gasket maker. Yan, ganyan. Pwede naman to eh. Okay din. Pero, ayun nga, discard nyo na lang. Kung gusto nyo ganito rin, pwede rin naman. Pero sa akin, ito, mas madali eh. Ngayon, kasi ang problema dito, pagka yung goma rin, ito, may tendency mab mabali ito eh, o mabasag. Dapat, sakto yung makuha nyo na kakain hanggang dito. Pagka dito lang sa bungad, yan o, oh, may sabasag siya eh. Kaya kailangan, mas malaking hos. Ngayon, dahil wala akong mas malaking hos na makuha, ay ito, pwede naman to eh. So yan, ganyan lang din. Yan. Tapos itututo ko lang ng ganyan. Tapos, ganun uli ng procedure. Halos sabay. Oh, sorry. Medyo maluwag. Okay. Ayan o. Oh. Okay. Dahil DIY, ganyan talaga yan. Medyo maluwag. And bugas. Okay. Okay. Up. Isa pa. Op. Isa pa. Op. Okay. Yun. So, ganun. Ganun lang ang paglinis niyan. So, yun. Katulad nga ng sinabi ko sa inyo, pwede naman yung ganito rin. Tapos, lagyan nyo pa ng dito para mas sealed. Kasi, katulad sa akin, tumatagas. Pero, pwede na rin naman. Ang malaga, nakita natin na umi-spray dito. Okay? So, ganun lang. Ganun lang ang paglinis niyan. Ngayon, mga idol. Sa pagbalik naman nito, na ha? pwede nating linisin din itong pinakakabitan niya. Katulad nito, itong isang to. Pwede natin sungkitin ito, itong pinaka-rubber seal niya. Ayan. Para malinis natin ng onte. Ayan. Kasi ito, yan o, may mga dumi dyan eh. Kapag kaya, medyo may dumi o may singaw. May tendency mag-leak pa yung fuel natin dyan. Tsaka may pumasok na hangin. Diyan sa part na yan. So, kailangan, okay dinisin din natin to. So, okay mga idol, ito. Pinunasan ko lang sya ng wet wipes. Ganyan lang. Kasi mahirap tong gamitan ng chemical, baka mamaga. O kaya, kung hindi mamaga, ito may gas. Ngayon, check-checkin nyo rin. Kung may mga crack na, dapat malambot pa siya. Ngayon, kasi kapag kaya, pumasok dito, yan o. Dapat, sakto yung fit niya ganyan. Yan. Dapat ganyan. Ganyan ng mangyayari sa kanya. Ngayon, dahil nga nalinis na natin, ay pwede na natin tong ibalik. Siya nga pala, ay meron akong isang papalitan na injector. Eto, nabili ko. Eto. Ang gusto ko sana ay palitan na lahat hanggat maaari sabay-sabay. Papalitan natin para pantay-pantay ang buga niya. Ngayon, dahil yung isa ko ay medyo hindi ko type yung buga niya, yung kalat niya hindi maganda ang buga parang kalahati lang may mga butas kasi 12 na butas to eh may mga butas na hindi na halos bumubuga at uh, pagka pag nag off siya medyo may leak kaya nangyayari uh, tumutulo at nagpaproduce yun ng naking. ngayon eto pinalitan ko hindi ko na napalitan lahat dahil medyo may kamahalan eto replacement lang 1.5 ang bili ko yan. Yan ang presyo ng bawat injector. Kung balak nyo magpalit ng mga injector, 1.5 yung replacement. Hindi ko alam kung magkano yung bago na original ng Toyota, pero ito, 1.5. So, ngayon, sige, kakabit na natin. eto, eto yung number 1 ko eh. So, kakabit natin ngayon. Ang pagkabit niyan ay itutusok nyo lang. Ito, itutusok nyo. Okay din na lagyan nyo ng konting uh, langis mamaya ito para mas maganda ang pasok. Katulad nito, Papasok ko lang siya ng ganyan. Tulad na ito. Yan, ibabawang ko lang ng ganyan. bawon lang ng ganyan. At yung mga ibang injector. Ito yung ibang injector ko. yung baka magkabali-baliktad. Ito. Ay, ipapasok ko lang din. Dito. Sa number 2. Yan, tutusok nyo lang. Doon sa may rubber. Yan. Babaon nyo lang ng ganyan. Okay. Siguro doon na kabaon ng gusto. Isa-isa. Sa dating yung posisyon, kung paano nyo siya binunot. Yan. At ito. Yung pang-apat. Okay. Okay. Yan. Ngayon, kung ninyo, nakabaon na siyang lahat. Ngayon, kailangan yung o-ring niya ay lagyan natin ng konting langis. Para hindi siya masugatan pag pinasok natin dito. Kasi ito, may butas yan dito eh. Nakikita niya pag binaliktad eh. So ngayon, lalagyan ko siya ng konting langis yung ulo. Para naman, madulas ang pasok niya. Konti lang, huwag lang masira yung o-ring. So, konti lang. Hop. Manipis na lang is yung ulo. Para lang madalas yung pagpasok niya. Hindi siya kumapit. Kahit na konting-konti lang. Yan. Siguro okay na yun. And then, yan ipapasok na natin oh sorry ito nakalimutan ko pinaka tornilyuhan nya ok then ipapasok na natin yan so ngayon yan ay naka align na so ang gagawin natin siguraduhin muna lahat ay nakatusok na maayos yan, pag nakatusok na lahat na maayos ay pwede na natin ipasok. Ito. So ngayon, iyan. I-position nyo, kapakapain nyo lang itong pinakabutas nya. Tulad na ito. Ito pang apat muna. Yan. Ialign nyo lang. Ang bawat isa. Tapos, ito. Alain-alain lang. Yan. Hanggang sa maipasok natin lahat. Iyon. Yan, no. Makakapaan nyo naman, eh. Kung paano siya ipasok. Yan. Tapos ito. Yan. Yan. Pag napasok na lahat, ay okay na. Yan. Then, lagyan natin to. Ah, lagyan na natin tornilyo niya. Dito sa part na to. okay hand tight lang muna at iayos i-forman ninyo kung pantay-pantay then kailangan na natin higpitan so ang pag higpit kailangan yan tin torque wrench pero tayo ay 1 8 turn lang yan then dito pwede na siguro ang 1 8 turn hindi ko rin alam ang torque nya so basta may higpitan lang Sakto lang. Op. Okay na So, yan. Yan. So, nakikabit na natin lahat. No? Ngayon, kailangan balik na natin yung mga wiring nya. So, ang wiring nya ay ito. Ito. So, okay. Ito ay dito. Dito. So, ito, dito. Dito. And ito ay dito. Sa kabila. Yan. So. Ngayon, balik na natin yung mga wiring. Tinanggal natin. Okay. So, yan. Wala na ba tayo nakalimutan? lagi ko wala naman na. So, yan. Okay na ang At ating FI cleaning. So, ngayon, pwede na nating subukan pa-startin kung ano mangyayari. So, startin natin. Okay mga idol, yan. Medyo sa unang start talaga may hirapan. Kasi nawalan ng gasolina yung o nawalan ng pressure tong part ng ating linya ng gasolina. So kaya talaga medyo magpapalya siya. At isa pa, syempre, pagkakinabit natin yung ating baterya ay malamang na bumaba yung minor or magkaroon siya ng konting adjustment kasi sa, sa BIOS na re-reset or masabi natin nag-idle relearn kapagka bagong kabit ang baterya o pagka tinanggal natin. So ayan, katulad niyan, hindi ko pa masabi kung yan na yung stable na takbo niya. Pero para sa akin, mas mababa siya. Dahil kay start lang, dapat medyo mataas yan eh. Ngayon, medyo mas mababa siya at oobserbahan ko na lang kung ano pa yung magiging takbo niya. Yan. So yun lang po muna mga idol ang may papakita natin. Sana ay may natutunan kayo at nagkaroon kayo ng idea kung paano naglilinis ng FI Cleaning. Pero mas marami pang ibang idea na pwede tayong gawin no? Ngayon pinakita ko lang kung paano sa BIOS. Mas marami tayong idea ang pwedeng gawin kung paano gagawa ng DIY na FI cleaner. Yung katulad ng ginagawa natin doon sa may carb cleaner. Kung anong diskarte nyo, kung may mas maganda ka idea, pwede rin naman. So yan, pinakita ko lang kung paano yung estilo ko sa paglilinis. Okay mga idol, yun lang po muna yung may babahagi natin sa FI cleaning. Sana ay may nakuha tayong idea at kung meron kayong mas magandang idea, mas okay yon mga idol, maraming salamat po. At yung mga hindi pa po subscribe, please subscribe po. At huwag natin kalimutan, ilike yung ating uh, mga videos at panoorin yung mga naunda pa nating na video at yung mga paparating pa nating na video. Yun lang po muna at maraming salamat po.